Namatay sa kamay ng isang off-duty na pulis ang lalaking ito sa barangay 128 sa Tondo, Maynila. Yan ay matapos mamagitan umano ang polis ng habulin at tangkain umanong patay ng lalaki ang kanyang kapitbahay. Sinubukan niya ang pakiusapan na sumuko. At tulad na nabanggit ko, uh, kinipit balikat lamang, tinutukan niya yung polis natin at uh, kinalbit niya yung baril niya. Pero hindi ito pumutok kaya yung polis natin walang magawa kundi depensa niya yung sarili niya. Nabaril niya itong uh, tao na ito. Apat na bala ang tumama sa katawan ng lalaking nabaril ng pulis na isugod pa siya sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Hindi natin kailangan mag-warning shot sa mga ganong pagkakataon kasi nakita naman natin na nandun na yung imminent danger na maaari na siyang mamatay kasi yung tao ay may dalang baril sumuguan polis at nasa kustudiya na ng homicide section ng MPD. Iginiit niya na wala siyang intensyong patay ng lalaki, dindepensahan lang daw niya ang kanyang sarili. Hindi ko naman masabing overkill kasi sa unang putok ko, pwede pa siyang gumalo kasi yung bala ng 9 namin na eh. namin, hindi naman gano'ng kagaya ng .45 na isang putok mo pa lang, eh. tutumba na yung tao. Nakatakdang sampahan ng kasong homicide ang suspect na polis. Ay naman sa mga kamag-anak ng napatay, wala raw baril ang lalaki. Sinubukan din daw nilang humingi ng kopya ng mga CCTV sa lugar pero walang maipakita sa kanila. Kung may kasalanan po yung pinsan namin, matatanggap po namin. Kaso wala pong mga ebidensya nagpapakita na may kasalanan yung pinsan ko. Ang nakikita po namin dito is agrabyado po yung pinsan ko. Pinatay ng walang kalaban-laban. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.